So, eto na. Tuloy-tuloy na. Let's not cut the thrill. Ma'ams, we have Lingayen 3 Schools District. Of course, ang ating mga kasama dyan, kanilang mga DIOs. We have Dr. Virgie Z. Santos, Teacher 3 ng Apply Elementary School, and Sir John Gerald S. Cruz, Teacher 1 ng Malawa Integrated School. Okay, together with the resource speakers, Sir Sixto E. De Leon III. 6 tapos may 3 na. Oo, panay naman. Teacher 3 ng Balokok Elementary School. O, tama nga naman. The third tsaka teacher 3. Plus 2. Okay. Witty! Alright. President ng Lingayen 3 DIO Association. Oh, meron silang mga association nila. Wow! Parang And the topic to be discussed, teachers' advocacy for persons with special needs. Wow. And of course, Gabriel Ivan C. Tuazon, isa pa nilang resource speaker. Ang presidente po ng Sangguniang Kabataan Federation ng Lingayen, Pangasinan. Ayan. Ang kanyang topic ay exemplary leadership skills amidst pandemic. Ayan, ito, na eh. Pag sinabing presidente ng SK Federation, considered konsehal na rin eh. Kasi umaatin siya ng sangguniang session eh. Sangguniang session. Okay. Alright, they will also feature best video lessons ng Lingayen 3 Schools District from elementary, junior high. Okay? And of course, kanilang special features, we have Super Pinay ng Lingayen 3 District, Ma'am Teresita S. Siso ng ating Master Teacher 1 ng Bantayan Elementary School. Alright, biyaheng Pangasinan, virtual biyahe tayo. Biyaheng 12 sa Lingayen Lingayen the third 3. Okay. So medyo may Lingayen feels ulit tayo ngayong umaga nito, diba? From yesterday na super trending ang ating guest na si shoutout pala kay Councilor Mac Dexter G. Malikdem. Maraming salamat po sa pa-dinner sa Leksyon Pangasinan family. Together with Lingayen 2 Schools District Sir Chody and Mama Bless. Thank you so much. Nagpaparinig po ako sa Lingayen 3 ngayon. That's my purpose. Okay, so let's turn over the microphones and the floor and the camera and the lights to our Lingayen 3 Schools District Information Officers, Dr. Virgie and Sir John Gerald. Good morning. Good morning, mga DIOs. Hello, good morning sa ating lahat. Good morning, Sir John Ree, Ma'am Gia, at sa lahat po ng ating viewers. Live na live po tayo ulit dito sa Leksyon Pangasinan, radyo na paaralan pa. It feels so good to be back, right, Ma'am Virgie? Correct. Good morning po, Ma'am Gian, Sir John Ray, at sa ating lahat dito sa studio. At sa ating mga viewers out there, hello, good morning. Bakit po natin to patatagalin pa? Alam ko, inip na po tayong makagala, di po ba? Yes na yes. At dahil dyan, samahan nyo kaming maglakbay. At what's this? Experience ang kagandahan ng Lingayen, lalong-lalo na sa Barangay 12. Saan po ba ito, Sir Jay? Yes, itutour namin kayo sa 12 schools, 11 barangay ng ating Lingayen District 3. Let's all watch this. Kaya, tara na, biyahe na! Hello, nandito po tayo sa Rosario Elementary School. Tuloy po tayo. Pasyal po tayo mamaya kung ano po ang mayroon sa Rosario, Lingayen, Pangasinan.
Hello! What's happening? Nandito po tayo ngayon sa Wawa Elementary School. Dito sa Wawa, mapapawaw ka. Mga gulay na masusustansya inyong makikita dito sa Wawa. Welcome po sa Wawa. Sa Wawa, mapapawaw ka. Mga hanap buhay nila pagtatanim ng talong. Tara na, samahan nyo kaming mag-harvest ng talong. What's happening? Hello everyone! Welcome to Lapit Elementary School. Yan. Tunghayan po natin mamaya at pasyalan po natin ang may pinakamalaking cornfield sa Barangay Lapit. What's happening? Welcome po sa aming district, Lingayen 3, at isa po sa pinakamagandang school sa aming district, ang Lasip National High School. Yan. Okay guys, so mamaya po ipapakita namin yung mga tourist spot dito sa malapit lang po sa aming paaralan. Hello! What's happening? Welcome to Lingayen 3 District at narito po tayo ngayon sa Barangay Lasip, Lingayen, Pangasinan at ito po ang aming produktong ipinagmamalaki. Good morning! What's happening? Maligayang pagdating sa Bantayan Elementary School. Tara, silipin natin ang preparasyon para sa gulayan sa paaralan. Ang aming gulayan ay sinimulang itanim ng aming PTA President na Pangulo rin ng Lingayen Farmers Association na si Ginoong Tony R. Ferrer. Suportado rin ng aming school head, Sir Resty Kasaklang at ang aming kapitan, Sir Sumulong Abalos. What's happening? Good morning everyone! Welcome dito sa school namin sa Barangay Basing. Ako po si Raquel Cruz, ang SIO ng Basing Elementary School. Maghahatid ng konting kaalaman tungkol sa aming barangay. Tara, samahan niyo kami! What's happening? Good morning! This is Cheryl Angie Dalisay, your School Information Officer. Welcome to Aliwakwak Elementary School. Tara po't samahan nyo kung libutin ang aming paaralan. Ngayon naman ay papasyal ko kayo sa tourist attraction ng Aliwakwak, ang Riverside. Tara!
pinagmamalaking kabuhayan dito sa Barangay Malawa, Lingayen, Pangasinan. Let's watch this! Kilala ang Barangay Malawa sa pagkakaroon ng maraming palaisdaan. Tama ka dyan, ma'am. Isa sa pangunahing pangkabuhayan nila ay ang pag-aalaga ng isda gaya ng bangus. Hello everyone, I'm Venus Cervantes, your School Information Officer. Welcome to Poblacion Central School. Samahan niyo kami ngayon na pasyalan ang Lingayen Civic Center Gazebo, ang Lingayen Gulayan Plaza, at ang mga newly transferred government offices along Palaris Street. Tara na! What's happening? I'm Yana Banes, your School Information Officer. The Pangapisan Elementary School, headed by Madam Cheryl B. De Guzman, together with our 29 strong, obedient, and cooperative teachers, welcomes you all. Later, papasyal ko kayo sa isa sa pinakamagandang structure ng aming paaralan. Tara! Nandito na tayo sa Magsanok Building. Pasok tayo! What's happening? Ako po si Sir Mario Ramos, ang School Information Officer. Welcome to Aplaya Elementary School. Halina't libutin natin ang aming simpleng paaralan. At mamaya ay dadalhin ko kayo sa mga magandang tanawin sa aming lugar na talaga naman kayo ay mapapawaw. What's happening? Mabiskal Gago, Bilaytan Kapalaran. I am Sixto Estrada de Leon III, your SIO. Welcome to Balocog Elementary School. At maya-maya lang ating tutunguhin ang lugar na kung saan ginagawa ang tinatawag na Philippine Vodka o Lambanog, pati ng Nipa. Halina po! Hindi pa ako nakakatikim ng alak, pero this is first time, pero talagang pure. Wala talagang halong chemical. Good for the health. It's natural, kaya good for the health.
Ayun, dahil po yan sa magandang programa ng ating SDS, Dr. Sheila Marie A. Promisias. At nais din po namin magpasalamat sa aming PSDS, Dr. Sonia C. Adversalo, at sa lahat ng school heads ng Lingayen 3 District sa mainit na pagpapatuloy at pagtanggap po sa amin sa inyong mga paaralan. Sir Jay. Yes, hindi lamang yan. Gusto ko rin mag-shout out sa lahat ng school information officers na nag-welcome sa amin sa kanilang mga schools. You have just seen what the 12 schools in Lingayen District 3 have to offer and showcase. Alright. Yan, dahil nga dyan, di ba, meron tayo ditong guest. Oh, good morning everyone. Isang bigating guest yan. No, President. Yes, sir. Okay, so we have here today Mr. Sixto E. De Leon III, the President of the Association of District Information Officers in Lingayen 3. Ayan po. Yes, sir. Hello, Good morning, sir. Good morning, ma'am. Hello. Dahil dyan, di ba talaga namang nakaka-inspire ang aking katabi ngayon ng isang presidente. Nakaka-pressure nga eh. Nakaka-pressure. At ika nga, as we get older, nagtatanong na tayo, we will always come into a point of our life na magtatanong tayo ng purpose. Ano yung, saan tayo nag-i-excel? Ano yung kaya nating i-share? Kaya with that, would you mind, Mr. President, to share us today Yes, ma'am. kung what motivates you to stand for the rights and welfare of those persons with disabilities? And you even had it and made it as your advocacy. Yes, ma'am, you're right. Before anything else, I just want to express my overwhelming gratitude to all. Ayan, mabiskag salamat and amen. And katotohanan, to stand for the rights and welfare of the persons with disability, isa itong napakalaking biyayang aking naisakatuparan. And bago ang kaganapan ito, I just want to inform everybody that I was truly blessed to be an announcer in different events, pwedeng kasal, pwedeng birthdays. And for the record, I was able to blessedly serving as announcer of Region 1 Athletic Association. And there are consecutive times also that I was invited by the governor to be na magsalita sa kanyang mga corporate events. And now, here comes the pandemic. Sabi ko, paano kaya gagamitin yung tinig na ito, o yung boses na ito, para maging kapakipakinabang for a great cause? Parang ganun, ma'am. And I came to a point na sumulat ako. Literally, I wrote to the office of the President Rodrigo Roa Duterte. I wrote to the office of DILG Secretary Anyo. And also, I wrote to the office of DSWD. And it came to pass, I got a response na lahat po ng PWDs will be receiving a relief goods and a financial assistance. Those who are in dire need talaga po. And by that note, masabi ko na disability is just, will not define me as a person. Ang kapansanan ito ay isang biyaya para makilos ako na gumawa para sa ikabubuti ng lahat. And with that, may I invite everyone, let's watch this audio-visual presentation and I hope that everybody will inspire with it. Play. An inspiring teacher leader beyond disability. Amid the onslaught of COVID-19 paranoia and pandemic, there were worthwhile ventures that took place for the rights and welfare of the vulnerable sector of persons with disabilities in all ages in the municipality of Lingayen because of a teacher's leadership in the person of Mr. Sixto E. De Leon III. With 16 years teaching experience in Lingayen 3 District and now the majority elected as DIO President, said as fondly called by many, is always on the go to inspire others in numerous and simple ways because of his unflappable attitude. As a matter of fact, he is a clinically blind individual and that moved him to stand firm to do a good cause for PWDs by writing an open letter to the DILG Pangasinan Chapter, Office of the Municipal Mayor, Batawil, and MSWD. Because of said's persistent article writing and constant communications, the plea was granted on April 18, 2020. More or less than 2,000 PWDs, including the learners with disabilities, received the relief goods within the whole municipality on April 27, 2020. His patriotic gesture was reported through social media since this was the very first incident to have such in the entire country. And on May 10, 2020,
He was amazingly recognized and assigned as the Regional Coordinator for Region 1 and Moderator of the PWD National Group Executive Commission. Indeed, helping those in need is like fulfilling the Lord's commandment to love your neighbor as yourself. Wow, thank you Sir President Thank you. sa Welcome, Ma'am. pagpapakita ng isang napakagandang EVP po sa amin. It's my pleasure, Mom. Alright. Ito yung sinasabi ko, partner, sabi Oy. ko, wow merong officers ang District Information team ng Lingayen 3. Parang so far, ito pa lang yung nauuna. association. Diba? May asosasyon na Wow. ang Lingayen Yes, 3. Kudos! Thank you, Ma'am. And Yes, then, ma'am. Thank diba, you. may nag-message sa akin si consultant niya, si advisor niya, Si Ma'am Shell, opo. Oo, diba, nagtatanong siya sa akin about yung mga slides, ganyan. Yes, Tapos ma'am. sabi ko, magkakonduct sila ng rollout, district rollout. Tapos you came up to an idea na magkaroon ng association. And sabi ko nga kanina, yung biyaheng 12, bakit kaya 12? Pala, they featured The 12 schools. Kaya Yeah. sabi ko, ang haba. Tapos nung nakikita ko, yung 12 schools na pala yan. Sabi ko, final episode na ba to? Pero ang ganda kasi Yes, po. na-utilize ninyo yung nagamit nyo talaga yung school information officers. Talagang Yes, parang thank you, na-feel Ma'am. nila partner na Oo. meron Yes talaga po. silang role. Na-maximize sa talaga district. ang Sinusulong po nila. kasi namin as Oo. District Information Officers, ang no SIO will be left behind. Yun yung mantra ng DIO Yes, namin. Para hindi lang po kami dalawa ni Ma'am Virgie ang palaging na-expose dito sa Leksyon Pangasinan po. Kanina partner, tumatakas na si Sir Six. I'm back. 63. 63 na ngayon. 6 to the third eh. Yes, Ma'am. 63 na lang. Oh. President 63. Yes, Ma'am. Noted, Ma'am. Sir Sixto, ano kaya yung nakita ng mga information officers, mga technical staffs nung staff rather, nung nagkaroon kayo ng election para magkaroon ng association? Ano kaya yung naging edge mo sa mga kapwa, mga information officers na gaya mo, sir? Ma'am, I strongly believe communication-wise, I Okay. can deliver. Okay. Yan. And syempre, being friendly or a friendly person. Kaya lahat pwede kong malapitan at lahat pwedeng lumapit sa akin in any time na given. Opo. Alright. Tapos isa pang follow-up. Dami ko Sige, list sige, eh. partner. Alam ko, alam ko. Yan eh. During the pandemic, sabi ninyo, sumulat kayo kay PRRD, Yes, ma'am. President Rodrigo Roa Duterte, and of course sa DSWD. Yes, ma'am. For the information of the body, I was able to use the social media for that matter. Meron po Okay. ba talaga kayong direct contact dun sa office na? It's Senator Bongo po. Wow! Alright. It's a group po, ma'am. Talagang Pangmalakasan. bigatin talaga. Big time pala ang ating resource speaker ngayon eh. Kaya naging And ma'am, president. for the record, almost all the friends na meron ako at mga bata, ang tawag sa akin ay Sir Duterte po. Very I'm a fun fan siya sa of- ating yes, fondly president. fan. Talaga, Yes. so pinaninindigan niyo na President, Yes, po. tatakbo po ba kayo this May 2022 election? Definitely dito na lang ako sa public service na teaching po. Pareho lang kasi na public service yan. Yes po. Sir, matanong ko lang, bakit po ba yung concern lagi natin is regarding the persons with disability. Ayan, ma'am. Apo. For the fact, I am one of them. I am declared as clinically blind. Yung kung titignan yung mata ko, ma'am, it's 1,900 vision grade. Okay. Yan. And for the record, I got my official ID last November 20, last year na, ma'am. Apo. Last 2020 ng November. Sabi ko, and now here comes a great cause na pwede na akong kumilos. Oo. And alam niyo ba, ma'am, this venture na ipinaglaban ko para sa pagbibigay ng relief goods para sa PWDs, hindi naging madali. There was numerous times na talagang na-decline ako, ma'am, na-reject. Na-reject. But I came to point na dapat mabigyan yung mga vulnerable sector na PWDs na meron dapat sila. And another, ma'am, for the record, alam niyo ba, alam natin na may natatanggap na financial assistance yung mga in needs, di ba? Siguro more or less na mahigit 50 individuals na ilapit ko sa aming municipal mayor para makatanggap po. And they got that cash allowance po. And it was recorded, it is amazing. the first in the entire country na naganap ito, kaya I was recognized po as officer ng kanilang grupo.
And now we are actively working for the welfare ng vulnerable sector na ito. Saan located yung yung grupo ninyo, sir? Dito lang sa Pangasinan? Ma'am, the whole na po, Philippines na po. Wow! Opo. Congratulations, sir. Congratulations. Sir, pag tinanggal ang salamin, nakakakita. Wala na po talaga, ma'am. I can't read even those letters at your back. Kaya pala, actually, sir, Yes. kaya gusto ko talagang bumalik kasi talagang Curious lang kayo, ma'am, ano? Very much curious po ako kasi may something po sa salamin ninyo. Yes. Kung sa mga viewers natin, kung makikita mo siya, parang sa puwet ng baso, parang wala na akong Yes, makita. opo. Yung lens. Opo. Kasi Ganun pamangkin kakapal. ko, ano po ba yun? Since pagkabata, kasi pamangkin ko po, ang taas na ng grado, sobrang kapal na. Eh, nasabi nga ng doktor, pag yan lumala pa, you'll be blind. Yes, ma'am. Totoo nga yun. So ano po naging cause ng... Inborn to imam. Inborn. Yeah. For And, the record din. Yes, ma'am. And, Mahilig sinasabi ni Sir. opo, ma'am. Word of the day. Despite ng ganyan na, sabihin natin, hindi sir, hindi ako naniniwala nga you may be clinically blind, pero nakita mo, yes, ma'am. nakita din ng mga tao ang gininto ang puso mo, sir. It's a blessings to count, ma'am. And what keeps sir going despite the fact na siya ay isang clinically blind, Yes, po, ma'am. meron kang filosofiya sa buhay. Meron kang pinangahawakang maybe like a quotation Yes, or po. motto in life or yung outlook mo sa buhay. Ano ba yung outlook mo sa buhay, sir? I stand within the words na it's a Bible verse po, sir. Okay. It's Romans 8:28, and we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. And I do believe I have the purpose behind all this scenario. Kaya ito nga ang nakakatuwa, sir, ma'am, I serve as an announcer. And every time na nag-a-announce ko ako, the whole Lingayen, Dagupan, pag may dumadating na visitor or guest, kailangan kong may kasama ako sa gilid ko kasi I can visualize them clearly. And I was also invited by Governor Pogi na mag-announcer sa basketball liga ng Pangasinan. Sabi ko, Go, bigyan mo ako ng katabi. Hindi ko makita, ultimo yung scores na naka-flash, ultimo kung sino yung naka-foul. I can visualize it clearly. Kaya binibigyan talaga ako ng katabing dalawa. Wow. And it's a good purpose na nagagamit pa rin kahit papaano. Opo, clinically blind, pero eto na, may silbi pa rin. I have all the purpose po. Thank You're you, not Saga. blinded with love. Eh. Amen. Nakakaanting nga yung buhay ni sir eh. Yes, thank you po. Oo, amazing story. Amazing story. Teacher, congratulations, Lingayen 3. Talagang siguro nai-inspire ngayon yung mga bata ngayon. Actually, may mga 1-year-old na nga na kailangan na ng salamin kasi, di ba, they can see, ganyan. Pero hindi naging hadlang yon para mag-reach out kayo at ipaglaban ninyo yung mga karapatan din ng mga PWDs. That's like true. you. And let not be that kind of disability, yung mga kulang sa'yo, be a hindrance sa pag-abot ng yung mga goals sa buhay. Kaya sa pag-abot ng mga gusto mong marating sa buhay. At hindi rin hindrance siya para makatulong ko sa iba. Yes po. Diba? I don't consider it as a disability. It's a huge blessing for me to move forward po. Thank you po. Pero sa totoo lang, sir, sabi ko familiar talaga si Sir Sisto. Nakadate ko ata. Wow. Nagpapatawa lang po tayo. Sir, syempre meron din siyang inspirasyon. Yes. Pa-shout out naman ang inspirasyon mo, sir. Ayan. Siyempre, first and foremost yung family muna, And then, abangan na lang sa Facebook kung sino ba yung susunod. Abangan ang susunod na kabanata. Showbiz. Okay, sige. Aabangan namin, ha. Yes, thank you Sir, so palagyan much mo po. na ng caption yung parang caption ni Ma'am Sheila na may SRI na po. Ganun, ha. May ganun ka, sir, ha. Abangan namin. Ayan, papasok na tayo sa PBB. Thank you. Ni sir, pero matalas ang kanyang yung voice niya para ibigay yung dapat na marinig na Tama. At ang isa pang nagsisilbing, sir, alam mo kung anong nagsisilbing mata mo ngayon, sir? Yes. Yung puso mo, sir. Thank you po. Kaya nga po, ang Lingayen 3 ay happy and blessed to have Sir Sixto in our team, more so being our president in our TIO Association. Thank you po. God bless po. Thank you. bright future kay Sir Sixto. Thank you, sir. Thank you so much, Sixto. sir. Teacher 3 po. Alright, maraming salamat po for inspiring My us. pleasure po, sir. Sobra. Welcome po. You're most welcome.
Okay, Sir Sixto is such an inspiration to all of us. Okay, Diba? sa lahat din ng viewers natin ngayon, wala pong kapansanang makakapigil, wala pong posisyon sa buhay o status sa buhay ang makakapigil kung gusto mo talagang makatulong ng may pagmamahal. Meron at meron ka may isip na paraan, ma'am. Sabi nga nila, di ba, decision is a choice. Yes. Happiness is a choice. Yes. And if you find happiness sa pagtulong sa iba, continue doing it. Tama. Okay? Alright. Sabi nga rin nila, ma'am, pag tumataas ang standard ng tumataas ang standard ng buhay mo, huwag mo ring taasan yung standard ng yung lifestyle mo. Alright? Mas taasan mo siguro yung standard mo sa pagbibigay ng tulong sa ibang tao. 'Di ba? Alright. Everything. Sabi ni Ma'am Sheila, diba, it's better to give than to receive. That's true. That's true. Huwag kang mag-expect dahil pag dumating yan, malalaman mo, ay, ito na pala yun. Tapos, ang sarap lang na... Sarap ng pakiramdam. Alright. Dahil masasarap pa din yung pakiramdam natin mamaya sa palunch ng ating next guest. Ay, sorry, nakarituloy ako sa guest natin kahapon. Alright, nakakasama. Introduce natin. Okay. So dumako naman po tayo sa aming ikalawang guest. Okay, I give you Lingayen SK Federation President, Mr. Gabriel Ivan C. Tuazon. Welcome, sir, sa Leksyon, Pangasinan. Okay. And ano nga po in this world, we always need a person who could always think outside the box, beyond disability and beyond our age, di po ba? Sir Gabriel. So, hello po, good morning po sa ating lahat, especially po sa ating mga viewers, lalong-lalo na po sa mga taga-Lingayen, mga kapwa ko Sangguniang Kabataan, lalo na rin po sa Barangay Rosario. Magandang umaga po sa ating lahat. So, good morning din po kay Sir John Ray, nakasama ko din po ngayon by this morning kay Ma'am Gia, kay Ma'am Virgie, and also kay Sir Jay, kay Dr. Sonia Adversalo, and lastly kay Dr. Sheila Marie Primicias. So, good morning po sa atin. Yun. So, sir, balik tayo sa inyong orga or that federation. As the president of Lingayen SK Federation, ano po ba ang mga plans, actions, as well as activities na meron sa SK, especially in this time of pandemic? Okay, thank you po for the question, sir. Regarding that matter po, bago po natin sagutin, let me introduce all our accomplishments, our Lingayen SK. Okay, sir. So, nandiyan na po, makikita po natin. I-play na. Maaari po ba nating i-play ang ating EVP na dala-dala po ng ating guest? Okay, so balik po niyo po, sir, kung ano po yung magiging future plan po ng SK Lingayen since under po tayo ng pandemic. So, unang-una, regarding po sa COVID-19 response, meron na po tayong nagawang project activities. So, number one po dyan is, bago po magkaroon ng COVID cases dito po sa Lingayen, nag-distribute na po tayo ng mga disinfectant kit para ma-avoid na po natin yung nasabing sakit na COVID. So, basically, nung time na po yon, dumating po yung ECQ nung kailan na po yun, ma'am? March 16. March 16, mga ganyan po. Yun po yung time na nagsara po ang mga palengke dito po sa Lingayen. So by that time, gumawa po kami ng plano at ginawa po namin ang makakaya namin. Nagbigay po kami ng relief goods sa lahat po na aming constituents. So after nun, sumunod na rin po doon ang distribution ng face shield, face mask, and alcohol para po ma-observe po natin ang health protocols. So, ngayon, in line with your question po, Sir Jay, ang magiging future projects po namin by this year, actually nag-meeting po kami mga SK chairperson last week. Nagkaroon po kami ng monthly meeting face-to-face with health protocols. Nag-observe po kami health protocols. Number one po dyan na naging po namin, main priority po namin na project is the SK Lingayen Gulayan project. Alam po natin, by this season, this pandemic, nakikita nyo rin po na lahat po ng mga bilihin nagmamahal, especially sa karne ng baboy, karne ng manok, and etc. This could be our magiging
isa din po natin na hakbang ito upang matulungan po natin lahat ng mga nangangailangan, especially sa mga nahihirapan, lalong-lalo na po sa pandemyang ito. Pero itong proyektong ito, hindi rin po magiging successful without the cooperation of Sangguniang Kabataan and also sa lahat ng mga youth dito po sa Lingayen. Kaya sa lahat po ng mga viewers dyan na nanonood dito po sa Leksyon, Pangasinan, ay inihikaya po namin kayo bilang SK Federation President ng Bayan ng Lingayen na sumama po sa programang ito. Dahil itong proyektong ito, hindi lang po iisa o dadalawa ang makikinabang, kundi tayo pong mga nangangailangan. So, after that, ang susunod po na main project po namin ng SK Lingayen is yung sa SK Free Printing. Alam din po natin na lahat po ng mga kabataan ngayon, ang nag-aaral po sila through online. Alam din po natin, nandyan po ang mga modules na kailangan din po nilang gawin para maipasa sa kanilang mga guro. Naisip po namin mga SK na magkaroon po ng SK Lingayen Free Printing. Dahil number 1 dyan, ngayong panahon, alam po natin, magastos po talaga ngayong panahon dahil lahat po ng mga pangangailangan natin medyo nagkakaroon po ng shortage. So by this moment, siguro malaking tulong po ito lalo na po sa estudyante upang sa gayon hindi na po sila ma-expose sa labas ng bahay at pangalawa hindi na po sila makagastos pagdating sa printing. So yun po yung mga isa sa proyekto po namin na gagawin by this year. At susunod po na project na activities is yung coastal cleanup drive. Alam po natin sa bayan ng Lingayen, makikita po natin ang Lingayen Baywalk na napakaganda po ngayon. So, nandun na po yung kagandahan. Pero sana, tayong mga kabataan na nandito taga Lingayen, alagaan po natin ang ating mga kapaligiran, lalo sa Baywalk. So, ito pong activity na ito ay pag-uusapan po namin mga SKs kung every kailan po kami mag-clean up drive. So, and other accomplishment po na nagawa namin ay tuloy-tuloy po will continuous implemented as long as magiging okay na po ang lahat nitong panahon na ito. So, ibigyan ko na rin po ng time na magpasalamat sa ating congressman ng second District, kay Congressman Jomel Espino na nandyan lagi upang sumuporta, lalo na po sa programang sports ng kabataan. Ganyan din po sa ating butihing mayor ng Bayan ng Lingayen na kahit anong oras nandyan siya lagi para sumuporta sa ating programa sa Sangguniang Kabataan ng Lingayen. Kasama din po ang ating Vice Mayor Judy De Leon Vargas at buong Sangguniang Bayan ng Lingayen. So good morning po sa ating lahat. God bless po always. Ayun. Napaka energetic ng ating mga kabataan. Hindi sila humihinto kahit na may pandemic. Talagang pinaninindigan nila yung kasabihan na ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Correct. Especially ng Lingayen. Yun. At talagang napili naman talaga ang dapat na SK Federation President sa katauhan ni Sir Gabriel. Dahil nung panahon talaga, kakaiba naman yung nung March 16, di ba? Nung nagka-pandemic, hindi natin to inasahan. Yes. Who would thought na magla-lockdown ang buong mundo, di po ba? At dahil po dyan, nagkaroon pa yun, nagkaroon ng takot, lalo na sa ating mga kabataan. Pero ang ating SK President, ay hindi natinag, correct, hindi natinag. At pinagpatuloy pa rin ang kanyang magagandang programa. Yes po. Nanguna. Po. Okay. Thank you po, sir, sa thank you inyong din po. pagmamahal. Yes, maraming Lalong-lalo salamat na po. sa ating mga kabataan kagaya po Yes, ninyo. may you always continue to be an inspiration, sir. Yes, Oo, thank you po. at dahil napag-usapan din naman natin ang kabataan, may baon tayong lessons. Alright, thank you so much, Municipal Councilor, di ba? Considered Yes, Councilor yes, na siya yes. kasi SK Federation SK, President. President. Si Sir Gabriel Ivan Tuason. Yes po. So, actually, nag-i-stock kami every time may guest speaker dito or resource speaker. Para mas makilala natin sino ba Yes, opo. si daddy na kasi si Sir Gab, tama Yes, ay po. si Consi. Okay, si Consi. Gab. Consi ang tawag natin. Cons na lang. Sir Gabriel? Yes po. Okay. Meron kaming ipapakulo ngayon. Hindi po tubig.
Kundi, may, dugo? oo, hindi rin dugo. Okay. May mga na-share ka kasi. Yes Okay. po. Pasensya na, nag-i-stock kami ha. Okay. Okay. Kahit konting explanation lang. Well, congratulations sa mga achievements mo. Kasi Ay, thank nakita you po, ko, sir. you have planned ahead. Ay, okay po. Thank Okay, you po, sir. napaghandaan mo yung mga kailangan gawin para sa ikamumuti ng mga, syempre, yung nakatoka nga sa mga kabataan talaga. Yes po. Thank you po, sir. Gaya nating mga Gaya natin, okay, ng Opo, 24, 23, okay. Makikisali na kami dyan. So, Hindi pa ako out and of dyan, course, patuloy ka pa rin nag-iisip talaga ng paraan. Yes po, yes po. Paano nga ba, of course, alam mo na, magiging okay. Despite this very unique situation that we are in right now, kahit Correct. nasa pandemic tayo, nandiyan pa rin ang isang Gabriel Tuazon na umaantabay, gumagabay sa lahat po ng, especially kabataan ng Lingayen. Okay. Ito may, naano ka kasi, ito lang konting explanation Okay lang lang. po, sir. Natatakot na siya. Bigla akong Natatakot. Ang unang, Box ba ako? Nag-delete ako but thank you for sharing the Leksyon Pangasinan live feed. Okay, thank you. And sabi mo nga, let's go. And here you are. Okay, ito ha. Ito. Nag-share ka nung January 23. Okay. Sabi mo dito. Very detailed talaga. Okay. Sabi niya, hindi kasi syempre kailangan nating makilala ang isang Gabriel Tuazon, di ba? Private na po yung mga Oo. settings. Ito. Mukhang mag-deactivate muna ako nito. Okay. Ito sabi, kuripot daw, hindi mo kasi alam ang hirap bago ito makuha. At a man was holding a 100 peso bill. Okay. Paki-explain naman yon. Actually, business po ang linya ko na isa. Okay, Number one po dito is, meron din po akong sariling car wash dito po sa Boulevard, GT Car Wash. And also, nagbabay and sell din po ako ng mga sasakyan. To tell you honestly, sir, nagsimula po ako sa cellphone. Nokia pa, keypad. So, that time, nung nakaipon, kahit papano, first time ko nakabili din na sasakyan, last 2016, ganyan. Nung time na nakabili ko ng sasakyan nung tumirik. May mga pinagtatawanan ako na ay hindi yan mag-click-click, mga ganyan. Di bali, sabi ko sa sarili ko, di bali darating din yung time na makakabili ako ng hindi sakitin sasakyan. So, laking salamat ko din sa ating Panginoon dahil yung in-expect ko po ay masigit pa po dun sa dumating po ngayon. Wow. Connection doon. Sabi mo nga dito sa senior mo, tiis lang muna tayo kung ano meron tayo ngayon. Someday magiging successful din tayo. Yes Are po. you considering yourself successful now, Counselor? As of the moment po, sir, tuwang-tuwa na rin po ako sa sarili ko po ngayon. Dahil number one po dyan, hindi ka magiging successful kung wala kang contentment. So, kailangan, kung ano man meron sa atin ngayon, ay kailangan matawa po tayo dahil hindi rin po natin inaasahan na mas higit pa yan yung mga po natin, goal po natin sa buhay. Parang nga, Cons, yung parang ang common denominator nga ng mga shared post ni Counselor is yung kung ano yung kahit na maliit is binavalue niya. Opo, yes po. Diba? Correct po yan, ma'am. Nangyayari sa buhay Totoo natin. po. Yung blessings rather. Opo. Diba? Tsaka wala siyang pakialam sa sinasabi ng iba. Opo. I mean, may pakialam siya sinasabi ng iba pero kino-convert niya ito into a motivation. Correct. Tama. Para lalo siya Ito nga, alam ko, isa din sa mga gusto kong post niya. Ang gaganda, actually. Parang, Bukod siya, Uy, hi kay Ma'am Ana. O, di ba alam namin? Yes po. Hello po sa aking asawa. Alam namin. Shout out. One and only original. Okay. Aba, defensive ka agad. dito, hindi lahat na nagpo-post ng blessings ay mayabang. Yung iba, proud lang sa pinaghirapan. Wow. Diba? Yes. Diba? To inspire others. Sabi nga, Inspire ang To inspire. Totoo yan. Sabi niya yan kahapon ba yun? Oo, Na sabi kahapon. niya, hindi tayo nagbabrag. Opo. Sabi niya. But we are motivating them, we are inspiring them To do the same. To do the same. To do the same. Diba? Tama. Nakuha ko, nagawan ko ng paraan. Opo. Lalo kayo sa mga kabataan, Opo. galing-galing ng mga post ninyo. Magpasalamat tayo sa takbong Stock ka Reyna. pa yung mga 2011 pa. Dali. Hindi, mga kabataan yun, alam ko Opo. na-inspire sila, di ba? Call me cheap, but sardines with egg is my favorite. Paborito mo yun, sir? Ay, yes po, sir. Pareho. Walang alinlangan po. Yun. Ting umaga, Actually, yung no? mga projects din, yung mga programs ni Cons is related din sa atin. Like, for example, yung sa Gulayan. Yes Nandun po. Kayo, di ba? Opo. Concern ko lang po doon sa printing. Yes po, ma'am.
since pandemic yon, nag-start din ng Opo. pandemic rather, pwede po bang mag-shift na lang tayo for Wi-Fi na lang sana, connection, rather than printing? Since para i-relate natin na advocate ka of the environment. Kasi di ba yung sa Opo. aksyong pangkalikasan or gulayan, parang, di ba parang mas gusto na lang talaga natin na online, offline, digital learning. Opo. Pwede po ba yun? Or- Actually, maganda rin po yan na suggestion nyo, ma'am. Pag-usapan po namin ng SK Federation upang sa gayon, hindi na sila mahirapan pagdating sa connection. Maganda po yan. Siguro by next year, pag-usapan po namin kung pwede pong ponduhan, mas maganda po para sa ating mga kabataan dito sa Lingayen. Kaya nga Okay. Kasi every time na Opo. nagpiprint tayo, parang ilang kayang puno ang naputol na naman. Opo. Okay, so, tama na ang pag-stock, moms. Yes. Nice meeting you and nice getting Thank you into po, your sir. life na rin Opo. kasi Thank nag-stock you po, nga kami. sir. Thank So, you po, Sabi ko ma'am. nga, meron akong sinishare sa mga namin, usapan namin dito na kasi recently lang nanalo na SPG Regional President si Gabriel ng SDO1 Pangasinan. Kaya sabi ko, Gabriel. Ang pangalan Gabriel pala is her leader. O, diba? and the name Gabriel will always be an angel. Yes, Angel Gabriel. Alright. Thank you po. Nanonood lagi si SPG President natin, si Gabriel Pastoral. Okay And of po. course, ang ating SSG Regional President, pride ulit ng SDO1 Pangasinan. Sino yan? Si Bienesto. Hi Bien, from Bayambang. Fidel A. Junio, Bienesto, SSG President. Congratulations. Okay. Mga kabataan din. Di ba? Kaya nire-relate natin. Di ba? Nanalo na Regional President sa SSG and SPG. Pride ng SDO1 Pangasinan. So, do you still believe talaga, Consi, na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Yes po. We still believe dahil alam po natin na ang magiging future po ng ating komunidad ay manggagaling po sa kabataan. Sa mga susunod na henerasyon. Opo. Nagustuhan din siya ng mga niya, yung mga Oo bumoto naman, kay Sir oo. Makapo SK natin na presidents, di ba? Opo. Kasi yung siya, mayroon siyang magandang aura. Ay, gano'n. Oo, yung smiling face. Ay. Sweet, parang, Ay, grabe. Alam mo, meron ako dyan. Sir, alam ko cute ka nung bata ka. Ay, Oo, alam ko yun, sir. Alam mo, nalalaman mo kung paano magiging cute pag may lumalapit sa'yo tapos mataas ang boses. Ang cute! Doon ko nalaman na nung bata ako, hindi ako cute. Ay, ganun. Yung katabi ko, ang cute. Tapos nung nakita ko, kaninong anak to? Diba? Pero anyways. kids, nung kabataan natin, Oo, kamusta? cute. Nasabihan ka rin, mataas din ang tono nung sinabihan ka O ng yun, cute. ito ko na Ah? eh. Ah, hindi ba? Tumanda na. Okay. Ay, Cha! Ganun, Cha kasi hindi Wala hanggang talaga- ngayon eh. Sinong anak ka? Gagano lang sa akin eh. Pero anyways, congratulations Thank you po, again, sir. Thank you po, Consi Gabriel. Maraming salamat sa pagpapaunlak, of course, ng isang makabulang interview with you together with our DIOs. Thank you so much. At sir, saan nakalocate yung car wash mo? Dito po sa Maramba Boulevard. Maramba Lingayen, Boulevard. Pangasinan. Ano natin ha? Although, Daan kami ngayon, thank you rin po sir kasi binigyan niyo rin po ako ng time para makapagsalita po dito. Ngayong no umaga, dito po sa Leksyon, Pangasinan. No problem, sir. It's an honor. The pleasure, sir. Counselor kahapon, counselor din ngayon. Oh. So, meron tayong Tres Marias Part 2. Lingayen yun eh. Lingayen to eh. Lingayen 3. Okay. Na-pressure yung tatlong table na Namin kayo, 6 to. Parang naging 6 to. 2 times 3. 6 to. Ay, nako. Swak na swak talaga lahat, no? Ang dami mong ano. Explanation. Mahiraos lang. Mahiraos lang. Okay. Sir Gabriel, maraming. Palapag po natin, Sir Gabriel. Mabuhay po kayo, counselor. Alright, so let's turn over the microphone to RDA. Yes, dahil nga kasasabi ko rin kanina may lesson tayong mapupulot o dala dito. Yung contentment at valuing the things that we have. Yun yung gustong ipasabi ng ating guest na si Sir Gabriel. Yes po. Thank you so much, sir. So, tapos na po nating natunghayan si Sir Sixto. At ngayon naman po ay si Sir Gabriel Ivan Tuazon. Sila ay aming itinuturing na mga super Pinoy ng Lingayen. And speaking of super Pinoy, Siyempre, kung may Super Pinoy, may Super Pinay. Diba? At baon namin yan. let's all watch Ang this. pagiging guro ay isa sa pinakamahalaga at pinagpipitagang propesyon sa ating lipunan.
Isa rito si Ginang Teresita S. Season, Master Teacher 1 ng Bantayan Elementary School, Lingayen 3 District. Isa siya sa maituturing na ehemplo at buhay na patunay na ang kahirapan ay hindi kailanman hadlang upang makapag-aral at mapagtagumpayan lahat ng hamon sa buhay. Dahil sa pagmamahal sa kanyang mga magulang, tinutulungan niya ang mga ito sa pagtitinda sa palengke ng mga karne ng manok pagkatapos niyang pumasok sa paaralan. Di niya inalintana ang pagod at hirap na pagsabayin ang pagtitinda at pag-aaral, makatulong lamang sa kanilang mga magulang na sila'y mapagtapos sa pag-aaral. Noong taon 1991, isa na siyang ganap na guro sa pampublikong paaralan. Doon, lalong pinamalas ni Teacher Tess ang kanyang pagpapahalaga sa pag-aaral, kung saan hindi maipagkakaila ang paghanga at pagmamahal sa kanya ng kanyang mga estudyante noon at ngayon, maging ang kanyang mga kaguro. Tunay ngang siya ay isang natatanging guro. Sa kanyang edad na 61, siya ay nanalo bilang national winner sa slogan making teacher category sa National Science Quest sa Baguio City noong Pebrero 2019. At bilang pagtugon sa hamon ng pagtuturo ngayong new normal, isa rin siya sa mga naghanda ng video lesson sa EPP bilang suporta sa digitization ng ating division. Para kay Teacher Tess, hindi maaaring gawing dahilan ang edad sa pagtanggap ng ibinibigay na trabaho dahil habang nasa serbisyo, gagampanan niya ito ng may buong puso. Ako si Teacher Tess. Sana magsilbing inspirasyon sa inyo ang aking kwento. Sa mga kapwa ko guro, bata man o matanda, patuloy natin isulong ang edukasyon kahit nasa panahon tayo ng pandemya. Ugaliin din natin maging happy. Happy to serve. At dahil dyan, siya ang Super Pinay ng distrito ng Lingayen 3. Po sa panunood ng aming Super Pinay. At ngayon naman inaanyayahan ko lahat ng mga bata sa elementary, lalong-lalo na sa grade 5 pupils, dahil ngayong umaga pag-aaralan natin ang facts and opinion na ipapalabas po ngayon dito sa Leksyon, Pangasinan, Radyo na, Paaralan Pa. Good day, virtual learners! I'm Mrs. Julia Nevanes, your English teacher. I'm very excited to have you here, and I hope that everyone will listen and learn today. We are going to learn about facts and opinion. So, what do you think is the difference between the two? When we say fact, it is something that is true and can be proven. Whether you like it or not, you have to accept it because it's the truth. For example, there are 12 months in a year. This is a fact because this is true. As you can see in the calendar, there are 12 months in a year from January to December, and this cannot be changed. Other example, the Philippines is an Asian country. Again, this is a fact because, based from the map, we can see Philippines as part of Asia, and this cannot be changed too. Now, let's discuss what opinion is. It is how a person thinks, believes in, or feels, meaning, it may be true for some, but it's not true for others. It may change depending on the person you talk to. For example, Monday is the best day of the week. This is an opinion because it is what the person may think, which might not be the same with other persons. Example, Bob might think it as the best day, but for well, it is not, and we cannot change each person's opinion about Monday. Another example, reading is a boring activity. Again, this is an opinion because not all persons think of reading as a boring activity.
Others might think reading as an interesting one. This time, children, let us now have an activity. You just have to orally identify if the statement is a fact or opinion. Number 1. Jupiter is the largest planet in the solar system. Is it a fact or an opinion? It is a fact, because it is true that among the 8 planets in the solar system, Jupiter is the largest planet based on reference book and other reading materials in science. Number 2. Filipinos celebrate Independence Day in June. Fact or opinion? This is fact, because this is part of the Philippine history, and specifically, it is celebrated on June 12. Number 3. Playing chess is more fun than playing basketball. This statement is an opinion, because there are some who like playing basketball more than playing chess. Number 4. Pacific Ocean is the largest ocean in the world. Is this a fact or an opinion? This is a fact, because it is documented in books and other reading sources. Number 5. Christmas is the best holiday of the year. This is an opinion. Yes, this may be true for others, but may not be true for some. In fact, there are groups of people who don't celebrate Christmas at all. So, children, to know whether a sentence is an opinion or fact, first, ask yourself, does this sentence show true information about someone or something and can be proven or researched? If yes, then it is a fact. Does this sentence show thoughts, feelings, or beliefs? If yes, then it's an opinion. Now, let me see if we can figure out if the following sentences are facts or opinions. Let us now reveal the correct answers. If your answer in number 1 is fact, then it's correct, because it shows the true information about the current President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Number 2, if your answer is an opinion, it's correct, because not all people can dance, especially the handicapped. Number 3, if your answer is fact, it's correct, because there are 7 days in 1 week, starting from Sunday to Saturday in the calendar. Number 4, if your answer is fact, it's correct, because this information is true according to the Philippine History Book. And number 5, if your answer is an opinion, it's correct, because this shows the author's thoughts. Thank you so much for your active participation. Stay safe, everyone. Have a great day, and I'll see you soon. Ayun. So that was for the elementary. Ngayon naman po mga grade 8 learners, tutok na. Here is your lesson for today. Let's all watch this. Hello there, grade 8 learners, and welcome again to another fun and exciting adventure together. Welcome to our drafting class. This is Mr. Belmore M. Bartolome. Today is going to be an amazing day. Today, we will study about the alphabets of lines. We will identify the uses and functions of alphabets of lines in drafting. So what are we waiting for? Let's go! Have you ever wondered how technical drawings are made up? Did you know that drafting is considered as the language of industry? Why? Because drawings are made up of different types of lines. Each line represents something. The alphabet of lines is a list of line symbols that are used in technical drawings to represent their shape and describe the size and other details of an object in order to make the drawing easier to read and understand. Each kind of lines is drawn with the different line weights. These are the thin lines, medium lines, and thick lines. Did you know that this orthographic drawing represents this object? Right! How about this one?
Can you imagine what kind of object is this? It is difficult, right? Therefore, it is important to study the alphabets of lines for you to understand this orthographic drawing. Because the use of alphabets of lines enables engineers, architects, even us to express the features of an object clearly and accurately. First is, we have the object line. Shown here is the example of drawing utilizing object lines. As you may observe, this line is thick, the purpose of which is to create the outline or the edges of the main drawing. It is also known as visible line. The next type of lines are called hidden lines, which are also a thin lines, composed of short dashes about 2 to 3 millimeters long, with the space between dashes about 1 to 2 millimeters. The purpose of hidden line, as its name suggests, is to represent the surface or edges that cannot be seen. It is also known as invisible line. Next, we have cutting plane line. These are thick lines used to indicate an imaginary cut through an object along the line, made up of 2 long dashes broken in one end, with an arrowhead and 2 short dashes drawn in between the long dashes. Next, we have section line, which are also thin lines same as hidden line. These lines are used to show the surface that has been cut by the cutting plane line. They are spaced evenly as 45 degrees, with the horizontal to make shaded effect. Next, the center line, which are also thin lines. These lines are used to indicate the center of the holes or arcs of symmetrical objects such as pipes, washers, and bearings. The next type of lines is what we call dimension line, a thin line with an arrowheads in both ends, used to indicate the measurements of the object. Let's check your understanding. Number 1. What does the arrow point to? A. Section line. B. Object line. C. Hidden line. D. Cutting plane line. If your answer is B. Object line, you are correct. Number 2. What does the arrow point to? A. Section line. B. Hidden line. C. Phantom line. D. Cutting plane line. If your answer is B. Hidden line, you are correct. Number 3. What does the arrow point to? A. Leader line. B. Object line. C. Phantom line. D. Center line. If your answer is D. Center line, you are correct. This has been another day of thinking, doing, and learning. I am Teacher Belmore saying, always remember, you are braver than you believe, you are stronger than you seem, and you're smarter than you think. See you again next time. Ayan. Okay. At muli nyo na naman pong natunghayan ang munting handog ng aming distrito. Maraming salamat po sa pagtuto. This is Sir J of Malawa Integrated School. And this is Virgie Santos from Aplaya Elementary School. From Lingayen Triple Express Balita, we are happy to serve.